Ayun o, fridge. Ang linis. Ito yung sinasabi ko sa inyong fridge. Grabe, glamping talaga dito sa Kakatu Island. Ayun o, may yellow pa. Oo, ano? Lahat pwede mo gawin eh. Tapos may boiling water sila doon. Tapos may barbecuehan dito. Kain na tayo? Kaya na, tara. Ang Ganda na ako eh. Tara. Ang ganda na. It should have been you. Another time, another place, I just know you could have been the one who made me feel home. What a crime and what a shame to let go. Ooh, it should have been you. Another time, another place, I just know you could have been the one who made me feel at home. What a crime and what a shame to let you go. Sometimes I just don't know what to do. It should have been you. You know, babalik. So, dito kami ngayon sa may wharf, sa may Woolwich. Kasi magka-camping kami. Grabing init ng araw dito. Magka-camping kami dun sa may Kakatu Island. Hinihintay na namin yung ferry namin, which is parating na in few minutes na lang. Actually, nakikita ko na nga yung ferry namin. Ito. Yan yung ferry namin. Yan. So, itong Kakatu Island na to, nasa gitna siya ng Sydney. Kasama din namin mga kaibigan namin. Alright, parating na. Prepare na kami. Balikan ko kayo. So, saglit lang tong biyahe na to. As in, sobrang saglit lang. Itong Kakatu Island na to, nakapag-camping na kami dito dati. Siguro mga more than a year ago na. Pero, glamping siya. Hindi siya camping. Glamping. Which is means glamorous camping. May mga public toilet. Merong anong tutulugan na tent na nakatayo na doon. Rerentahan mo na lang, babayaran mo na lang. May bed and mattress pa nga. So, pero this time yung second namin is camping na talaga. Sariling tent namin yung gagamitin namin. Alright! Bumabagal na yung ferry. On the way na. Sobrang lapit na. Sarap dito, grabe. Ganda ng weather. Hindi ko mahanap sila Clark tsaka si Dam. Nag-enjoy na yata siguro. Ito na yung Kakatu Island. Pakita ko sa inyo. Yan, yung mga tent na yan. Pwede nyong rentahin yung mga tent na yan. Tapos dyan na lang kayo matutulog. Then you're going to go left, go straight down towards the big chimney. Okay, so you can set up anywhere you like down here. Kararating lang namin dito sa may campsite namin. Grabe dami naming dala, sobra. Parang isang linggo na magka-camping, pero isang gabi lang naman kami magka-camping. So yun, maganda yung lugar namin. May CR na katabi. Tapos banda doon may barbecue. Sesetupin lang namin yung mga gamit namin, lalo yung
tent namin. So ayun nga, ganun lang kabilis yung pag-setup ng tent namin. Ilang seconds lang. Pop-up tent kasi tong nabili namin eh. Mag-aayos lang kami ng mga gamit. You know, nagbabalik. So, sobrang nakakapagod setup ng mga gamit. Ang dami kasi namin dali. Ito, ngayon, chill lang. Kaka-merienda lang nila. Umorder kami doon sa parang Marina Cafe. Ito, lakad-lakad lang. Malapit na sunset. Mga aalasin ko na ng hapon. So, yung BYO tent na bring your own tent dito sa Kakatu Island. Nakapwesto siya banda sa dulo ng island natin. May malapit na CR, sobrang tahimik. Yun, pakita ko sa inyo yung lugar. So ngayon, eto, lakad-lakad muna. Shoot lang muna. Gawa ng montage. Sobrang sorry sobrang pasensya na talaga. Tagal namin hindi naka-vlog. Grabe. Sobrang naging busy kasi may mga bagay na dapat unahin. Para syempre mabuhay dito. Mga busy sa trabaho. Si Clark din, nagcha-childcare na. Buti nakahanap kami ng time na para sa pamilya. Ito, kasama din namin yung mga kaibigan namin. Ang daming private speedboat dito. Ayan o, may mga nag-i-speedboat. Mga private na mga nakatira around dito sa vicinity nitong Kakatu Island. When I think about yesterday, my oh my, my oh my, a kiss and so I did. Since I met you, I feel unbreakable. Since I met you, I feel unbreakable. Since I met you, I feel unbreakable. I feel unbreakable. Ayan o, fridge. Ang linis. Ito yung sinasabi ko sa inyong fridge. Grabe, glamping talaga dito sa Kakatu Island. Ayun o, may yelo ko. Lahat pwede mo gawin eh. Tapos may boiling water sila doon. Tapos may barbecuehan dito. Kain na tayo? Ganda na ako eh. Tara. Hi guys! Nandito na kami sa campsite. So, gabi na siya guys. Mag-aalas 6 na. Last order na daw. May parang kainan doon eh. So, last order na lang siya. Hindi kami nag-rent guys. So, parang may sarili kaming tent. Madilim dito guys eh. Nandito kami sa dulo ng ng camp.
magluluto na daw kami. We'll see you guys on we'll see you guys tomorrow na lang guys kasi madilim na. Bye! Tagal pa to. Kain mo na kayo ng mga nito. No? Busa mo yan. Thank